yung mukha po ninyo. Ito na po. Hello, sir. Hello po. Ano Hello po ba po. yung sekta? Yes po, narinig po kayo. Ayan. Ano po yung sekta Sir, po ninyo, ano sir? po, magandang araw po sa inyo. Yes po, magandang araw din po. Ayun. Actually, sir, gusto ko lang, actually, ano po yun, that was a honest question. Tapos, kung Ayun, kayo po sana ay sumang-ayon, pag-uusapan po siyempre yung topic, yung mga dapat na... Actually, Hindi po, kung kung ano titingnan po, po natin, sir, ano lang po, excuse lang. Kung nakikipag-debate po kayo, so alam niyo po yun na pinag-uusapan mo ng debate, hindi po kagad yes. biberada, Yes. hindi po kagad babanat. Yes. Totoo po yun. Yun po yung aking ano lang. Kaya nga po, meron po, ang gusto ko po kasi dito, dapat meron pong sinasabing parang, ano ba yun? Yung tinatawag na preliminary discussion kumbaga. Bakit po? Kasi Okay. hindi ko po alam hindi ko po alam yung ano, kung sino po yung katunggali ko, ano po yung katunggali ko. Opo, tama po. Baka darating po ang panahon na sasabihin nila na yung katunggali ni Mr. Seno ganito ganyan. Hindi ko po gusto ng ganyan eh. Gusto Yes, ko sir, po yes, na alam ko po yung ano, gusto ko po na alam ko po yung katunggali ko, kung sino po yung katunggali ko. Pwede ko bang malaman po sir kung ano po yung sekta po ninyo? Tama po. Apostolic po ako, sir. Apostolic. Apostolic what? Alam niyo po yung dati po akong UPC. Kaso lumabas po ako ng UPC. United Pentecostal Church. Pagkatapos Pero ngayon ano yung po, sir, apostolic po ano ninyo. lang, wala na po ako sa UPC, lumabas na, kaya hindi ko ngayon, independent, kaya apostolic po kami, apostolic. Apostolic na narehistro po ba ito, sir? Wala na po kami sa dating samahan, UP. Yes po. Narehistro po ba ito, sir, sa SEC? Yung inyong ano, sir. Sir. Excuse me, sir. Narehistro po ba ito sa SEC, yung itong ano po ninyo? Yes. Narehistro po ba ito? Maliit pa po. Sino po yung nagparehistro, sir? Si Panginoong Jesucristo o kayo lang po? Ay, tao po ang nagparehistro. So hindi po kayo kay Kristo? Anong relihiyon po ang nagparehistro kay Jesus? Si Jesus ang nagparehistro? Hindi po. Ang tanong ko po sa inyo. Ikaw po yung tinatanong ko, sir. Sir. Ano pong relihiyon? Hindi po. Ang tanong niyo po kasi... Ang kay Kristo, wala po, hindi po ipinarehistro eh. Hindi po, yung tanong nyo, may pinanggalingan. Ibig sabihin, meron kayong idea na may relihiyon na pinarehistro ni Kristo. Ay, hindi po, wala po. Hindi, ang tanong nyo po, sino po nagparehistro? Si Kristo o yung tao? Wala pong ipinarehistro ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga po, nagtatanong po ako sa inyo na yung sekta ninyo, irehistrado po ito eh. So, ibig sabihin, hindi si Kristo yung nagparehistro. Tama po ba? Natural, tao. Ayun. So, ibig po sabihin, yung sektang inaaniban po ninyo, hindi po galing kay Kristo, kundi galing lang po sa tao na nagtatag ng sekta po ninyo. Pwede po natin pag-usapan sa ano yan, sa debate, sir. Dito na, di ba? Sinabi ko po kanina, ito po yung ano, preliminary discussion. Pag-usapan po natin sa ano po yan. Kasi po marami pong pwedeng pag-usapang topic. Tama po ba? Dito po muna po tayo sa foundation. Bakit po? Kasi kung makikita po natin, makikita po natin yung foundation ng iglesyang inaaniban po ninyo. So, ano na po yan? Lahat. Kasali na po yung lahat. Yung interpretation po ninyo, yung history po ninyo, kasali na po yan lahat. Talagang magigiba po yung lahat kung malalaman po natin na yung sektang inaaniban ninyo ay hindi kay Kristo. So, admitido po kayo na ipinarehistro po ito ng tao hindi kay Kristo. Tama po ba? Rehistro ang tinatanong mo, sir. Ayun. Ang tanong mo, sir, sino nagparehistro? Alam nga si Kristo nagparehistro. So, ibig sabihin, kaya nga, tanong nyo malinaw eh. Malinaw po yung tanong nyo. Sino nagparehistro? Alam ba kayo si Kristo nagparehistro? Meron po kayang alam? Tinatanong mo? Si Kristo hindi pa nagparehistro. Si Kristo hindi pa nagparehistro. Okay, yung tanong nyo kasi, it assumes ang tanong ko, bakit kayo nagparehistro? Bakit kayo nagtatanong sa akin? Sino nagparehistro? Kaya nga tinatanong ko kayo, di ba? Bakit po? Kasi ang totoong iglesia hindi rehistrado eh. Saan po nalagay sa Bible na ang totoong iglesia hindi rehistrado? Ay, St. Matthew chapter 16 verse 18, si Kristo po yung nagtatag. At si Kristo po ang mas pinakamataas. Pinakamataas sa lahat ng gobyerno pagkatapos ipaparehistro mo. Basahin po natin yung sinabi nyo na ang relihiyon na hindi rehistrado. Sige nga, sige daw. Ano pong version? Ano pong version, sir? St. Matthew chapter 16 verse 18. Hindi pa ako nakikipagtalo, sir, ha? Kasi kahit na po ako, hindi po ako nakikipagtalo. Okay, St. Matthew chapter 16 verse 18. Okay. Kung may sinabi ba dyan na pwede iparehistro, sige nga, basahin niyo po. Ang sabi po dito,
ang una nyo, ang sabi nyo po kasi, ang tunay na iglesia hindi rehistrado, yun ang sabi nyo eh. Yun po. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overpower it. So wala akong makita pong pinag-uusapan dito kung rehistrado ka o hindi. Wala po akong makita eh. Sino po ba nagtayo? Ay, ang Panginoon nagtayo. Itong Panginoon sa Kristo. Ano pong kinalaman Under po ba siya sa batas ng tao? Tingnan mo na. Under po ba siya sa batas ng tao? Sino po? Ang Panginoong Jesucristo. Under saan? Sa batas ng tao? Ano pong konteksto ng tanong nyo? Yung pagtayo Batas niya ng po tao. ng church? Sa batas ng tao. Under po siya sa batas ng tao. Pero kung tinatanong nyo, kung under, Sure ka? under ng batas, hindi po. Sure ka? Teka lang po, Under po sa linawin ko batas yung ng tanong. tao? Linawin ko po yung tanong. Kasi po, yung tanong nyo, general, under ba siya sa batas ng Hindi tao? po. Natural. Major Nasa premise po gobyerno yan. siya eh. Major premise po yan. Major Nasa premise po yan. gobyerno po General, siya. ang particular So, ibig nyo question po po dyan, sabihin, tika muna. Ang particular si Jesus question Christ po po ay dyan, tika muna. lumalabag sa Ang batas particular, ng tao. Tama po ba? hindi po lumalabag. Hindi po siya under sa batas ng tao. Diyos po siya eh. Meron bang Diyos under sa batas ng tao? Hindi, wala po akong problema doon sa nature niya na Diyos, pero nasa kalagayang tao po siya. Diyos nga siya, Pinanganak po Diyos nga siya. siya, di ba? Diyos nga siya, di ba? Namuhay bilang... Ay, opo. Hindi, ito po. Ang Totoo tanong po. Kasi Totoo. gumaganong-ganong po tayo eh. Ikaw yung gumaganong-ganon eh. Si Kristo po nasa kalagayang tao, yes or no? Okay. Si Panginoong Jesucristo, may kalagayang Diyos, may kalagayang tao. Hindi po, ang tanong ko, nasa kalagayang tao po ba si Kristo? Diyos at tao. Kalikasan po ang tinutukoy niyo eh. Kalagayan ang tinatanong ko. Kalagayan at kalikasan, yes, Diyos at tao. So si Kristo nasa kalagayang tao. Diyos at tao. Hindi, ang tanong ko po kasi, parang hindi nyo alam yung kaibahan ng kalikasan sa kalagayan. Ikaw lang yung ikaw lang yung hindi nakakaintindi nito. Ang kalagayan ng Panginoon sa Kristo, kalagayang Diyos at kalagayang tao. Ano pong kalagayan ni Kristo? Diyos at Si tao. Kristo po tinatanong ko. Yes, Diyos at tao. So meron siyang kalagayang Diyos. Yes. Meron din po sa kalagayang tao. So yung kalagayang Diyos, anak po ang tawag sa kanya. Siya mismo ang anak ng Diyos, Diyos na anak, only begotten Son. Kalagayang Diyos, kalagayang tao. O kaya nga po, si Kristo po na tinutukoy ko, na nagtatag ng iglesia na tinasabi po dito, nasa kalagayang Diyos tao at tao. Kaya nasa kalagayang tao po siya, nasa kalagayang Diyos. Diyos at tao. Kalikasan po yung tinutukoy niya. Ay, hindi. Anyway, sa kalagayang Diyos, kalagayang tao. Okay po, sige po. Kalikasang Diyos, kalikasang tao, pwede yun. Kalagayang Diyos, kalagayang tao, same okay yun. Okay, given. Tanggapin ko po yan. So may kalagayan siyang tao. Sa kalagayang tao niya po, under ba siya sa batas ng tao? Ay, hindi po yan magkahiwalay. Hindi po yan magkahiwalay ng kalagayang Diyos, kalagayang tao. Hindi po yan magkahiwalay. Remember, ang pinag-uusapan natin dito is about the foundation. Hindi po yung tinatawag na hindi po yung tinatawag tinatawag na yung pamumuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Naunawaan ko po yung point nyo. Ang sa akin lang kasi yung tanong nyo po kasi sir, siya ba'y under ng tao general, samantalang context kasi natin, yung pagtatag niya ng pagtatag nga, di ba? Pakinggan nyo lang po yung point ko. Yung ang pinag-uusapan po natin yung pagtatag niya ng iglesia. So, ang tanong mo, yung pagtatag niya ba ng iglesia ay under ng batas ng tao? Yung po ba yung inyong ibig sabihin? Yes, kasi divine institution po yun eh. Ay, hindi po. Hindi po. Divine institution po yun. Yung pagtatag niya, di ba sabi niya, even the gates of hell shall not prevail against it. It is a divine promise. Hindi, I mean sir, yung pagtatag niya ng iglesia, yes, hindi po under ng batas ng tao. Ay, hindi po yung under ng batas ng tao. Ayun, yun po yung nililinaw ko sir, kasi yung tanong yes, general. Kasi divine institution po yun eh. I understand sir, diba? I understand. Yes, I understand. So sa inyo, yung sektang inaaniban po ninyo, ano ba ito? Divinely established or humanly established? Pareho yan, sir. Ay, hindi po. Hindi po pwede. Kung humanly established yan, iwanan mo yan. Kung humanly established yan, hindi ka maliligtas dyan. So sir, ito lang po ang tanong ko para hindi po tayo tumagal. Ano pong gusto niyong topic na pwede natin pag-usapan? Yung foundation. Magandang topic. Foundation po. Foundation. Anong klase pong topic? Ipipray ba po ninyo, resolve that your sect, ano pong pangalan ng sekta po ninyo? Hindi, wala po akong stand yung sekta. Hindi pwede. Romano Katoliko yung kaharap mo rito eh. Ipipray mo ngayon, resolve that your sect, yung name ng sect mo, ilagay mo yung sect. Hindi po pwede yun eh. Mababaw po yun, sir, mababaw. Ay, hindi po yun mababaw. Ito po malaking po yun, malaking issue po yun. Yung papatunayan ko, sir, yung church, hindi po gano'n. Yung
kaya nga po nasa usapan tayo. Tingnan niyo po kung papakinggan niyo, mag-agree kayo sa topic na proposal ko. Ang church na kinakaaniban ko ay ang church na nasa Biblia. Ay, hindi po. Hindi pangalan kasi hindi po yan pwede. Claim lang po kayo eh. Teka. Ang debate po kasi is a way of levitating the truth. Not yung argumento ng opinion. Hindi po yan pwede. Alam ko ang opinion always yung sinasabi nyo rito. Isabi mo yung sekta mo, ilagay mo yung sekta mo, pagkatapos ang basis natin is yung Biblia at standard na referensya. O ano pong topic nga? Ano po ba pangalan ng iglesia ninyo? Church of Apostolic Truth. Church of Apostolic Truth. Resolved that the Church of Apostolic Truth that was registered in the Philippine government is the true church founded by Christ according to the Bible and standard references. Cool? Deal? Ay, hindi po. Ay, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi ako tatanggap rito ng opinion lang eh. Dapat meron tayong basis. Hindi ko po stand yun eh. Bakit ko tititigan na hindi ko po stand yun? So, ibig sabihin, kung hindi nyo po stand po yun, so ibig sabihin, hindi po nyo matindigan po yun. Hindi, ang matitindigan ko, ang church na kinakaaniban ko, ito yung church na nasa Biblia. Ay, opinion po yan, sir. Opinion po yan. Battle of opinions po yan ang mangyayari. No. Battle of opinions po yung mangyayari. Hindi po yan pwede. Kasi yung sinasabi kasi yung nakasulat sa Biblia, puro lang kayo angkin ng angkin, kami yan. Pagkatapos wala ka namang ebidensya. Pwede nyo naman patunayan sa Biblia, sa debate kung totoo yung sinasabi ko, hindi. Kaya nga, opinion nga eh. Sige, according to the Bible only. Or prove. Tama po ba? Okay. Resolve that ano ba yung sekta mo? The Apostolic, ano ba yun? Yung sekta mo? Church of Apostolic Truth. Church of Apostolic Truth, is the true church founded by Christ according only to the Bible. Sir, okay? Hindi ko nga paniniwala yun. Deal po ako dyan. Hindi ko po paniniwala yun. Kasi you are forcing me to stand on something. Yan ang problema ngayon kasi yan po yung problema. Kasi ang mangyayari po diyan kung according to the Bible magki-create kayo ng opinion po ninyo. Hindi ko kayo ma-question sa opinion po ninyo. Rerespetuhin ko po yung opinion po ninyo. According to the Bible, according only to the Bible. Okay. It's your job to disprove it in the debate. Kaya nga, dapat doon sa topic mo na dapat affirmative yung topic eh. Sir, you are forcing me to stand on something that I do not believe. So ibig sabihin, hindi kayo naniniwala na Bible lang yung basihan ninyo? Hindi, sir. Pinupwersa mo akong tindigan Teka. Teka po muna, sir. Yung paniniwala po ba ninyo, Bible alone o hindi? Opo, Bible alone po, siyempre. Bible alone. Anong problema sa topic doon? Diba? Yung sekta mo, yung pangalan ng sekta mo, totoong iglesyang itinatag ni Kristo according lamang sa Biblia. Sige, wala tayong problema. Pinupwersa niyo po kasi akong tindigan. Ay, hindi yung po. Sinasabi niyo. Wala po akong paniniwala na yung iglesia ko, ito yung founded by Jesus Christ. Wala na tayong pagdidebatihan, sir. Sir, wala po tayong pagdidebatihan kung ganyan kasi admitido na po kayo. Teka muna, sir. Admitido na po kayo na yung iglesyang inaaniban ninyo ay hindi kay Kristo. So wala na po tayong pagdidebatihan. Tignan niyo, sir, ang kaibahan, sir, Parang hindi niyo naiintindihan yung kaibahan ng dalawa, sir, na sinabi niyo. Hindi po, ikaw po yung hindi nakakaintindi rito. Ang title na gusto mo, sir, yung iglesia ko, papatunayan ko na founded. Iba po to sa sinasabi niyo na ang iglesia namin ay hindi kay Kristo. Kasi kahit hindi naman po founded ni Kristo, pwede kong sabihin kay Kristo eh. Ay, hindi po. Ay, ikaw yung nagsabi. Pero wala kang ebidensya. Yung opinion mo lang yun. Sa debate eh. Opinion mo lang yun. Kaya nga, naghahanap po ako. Tika muna. Naghahanap po ako ng factual na kung baka kasi ang debate po kasi presentation of evidence po yan. At alam ko ang gagamitin po ninyo. Puro lang opinion. So, kaya nga, sir, it's your job ninyo, to na yung iglesia, kaya nga, i-prove mo nga, na dapat lagyan mo ng founded. It's your job to disprove whatever I present sa debate. And it is your job also, it is your job also to prove na yung sekta inaaniban mo, ay Kristo yan. Ay, hindi po, opinion yan eh. Opinion yan eh. Pwede ko rin pong sabihin na yung sinasabi mo opinion, but it's my job to disprove your statement. No. Diba? That's the case. No. Hindi ganyan yung dito. So ito ang hamon ko, sir. Affirmation rito, tika muna. Ang affirmation po rito, i-affirm po ninyo na yung iglesyang inaaniban ninyo ngayon,
Yan po yung iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo ayon lamang sa nakasulat sa Biblia. So, sir, correct me if I'm wrong, ha? So, ang paniniwala mo, sir, ang Iglesia Katoliko, verbatim, ito po yung iglesia na itinatag ni Kristo before. That's your belief, right? Correct me if I'm Hindi wrong. lang, yes. Yan po yung iglesia itinatag ng Panginoon according to the Bible and standard references. Okay. So kung yun ang paniniwala mo, sir, bakit hindi ka tumindig doon? Kasi pinipili mo sa bagay na hindi ko paniniwala. Dapat dalawa. Titindig ako sa Iglesia Katolika at pagkatapos titindig ka. Hindi pwede. Hindi pwede na ikaw lang yung magne-negative. Hindi pwede. Negative. Dalawa yung tindigan rito. Ako yung tatayo. Tatayuan ko. Pagkatapos, bakit ka mag-argue sa akin? Kung sasabihin mo ang Iglesia Katolika, hindi yung Iglesia itinatag ni Cristo. Pagkatapos, yung Iglesia inaaniban mo ay hindi mo mapapatunayan na yung Iglesia itinatag ni Cristo. Ganito na lang. Pumunta po tayo sa topic na pwede tayong magkasundong dalawa sa topic. Kasi hindi kaya nga So, magkakasundo na po tayo sa kung ako po yung tatayo. 'Di ba? Okay ka na, 'di ba? Kasi believe mo yun, sir. Inamin mo naman ang believe mo. So, yun. Akin yung topic na yun. Pangalawang topic naman po doon, dapat titindig ka rin, kasi ikaw yung negatibo, 'di ba? Titindig ka rin na yung sektang inaaniban mo ay sa iglesia itinatag ng Panginoong Jesucristo. Hindi. Ang negative, sir, papatunayan ko na mali yun sa'yo. Yun ang negative. Hindi. Pangalawang tindig na po. Pangalawa na. Sir, dalawang affirmative rito. Tika muna, sir. Double affirmative rito. First affirmative is ako. Pangalawang affirmative, ikaw. Dapat iprueba mo yung sektang inaaniban mo. Ito nga, sir. Pakinggan nyo naman ako, sir, kasi pinakinggan ko po kayo. Doon po sa proposal nyo, sir, sa pangalawang double affirmative titindig, ko po paniniwala. Yung kaya po ang sabi ko, magtagpo tayo doon sa pwede kayong mag-agree. So, pwede nyo bang tindigan, sir? Pwede nyo bang tindigan Teka po muna, sir. Wala po kayong sinasabing, kung sa kuwan pa, wala po kayong, ano ba itong term na pwedeng gagamitin po natin, ha? Sige, wala po kayong sinasabing, parang, katungod ba kung baga? Wala po kayong rights na mag-question po sa akin kung hindi niyo titindigan po yung ano ninyo. Titindigan po yung sekta po ninyo. Dapat tindigan din po yung sekta po ninyo para at least merong kaliwaan kung baga. Hindi po, sir, hindi niyo po naiintindihan, sir, eh. Titindigan ko, of course, sekta namin, pero not on the topic na ikaw ang pumipili na hindi ko naman tinitindigan. Kaya nga sabi ko po, papatunayan ko na yung iglesia na kinabibilangan ko, ito yung iglesyang nasa Biblia. Hindi ko po sasabihin na yung quote ay rehistrado, ito yung founding. Hindi po ganoon. Hindi po. Ilagay mo po yung pangalan po ng iglesia ninyo. Okay. Sige, yung iglesia inaaniban ninyo, yung apostolic, ano ba yun? Apostolic, ano ba yun? Ganito na lang, sir, kasi hindi ko po... Huwag mo nang ilis yung topic, eh. Doon na tayo sa topic. Yung apostolic, ano ba yun? Yung sektang inaaniban ninyo na bagong rehistro. Church of Apostolic Truth, sir. Church of Apostolic Truth na ipanareso sa Pilipinas, yan yung iglesyang inaaniban mo ayon sa nakasulat sa Biblia. Okay? Yung, pakiulit, sir, pakiulit. Okay. Yung iglesia, name ng iglesia mo, yan yung iglesyang totoo. Wag na tayong gumamit ng founded, ha. Yan yung iglesyang totoo, yung inaaniban mo, nakasulat sa Biblia. Sige. Okay, yan. Tagpo tayo dyan, sir. Tapos, ang sa iyo, sir, ganun din. Ang iglesyang kinakaaniban mo, yun din ang totoo, and then dual affirmative tayo. Yes. Yes, sir, yan. Good po yan. Okay, so, schedule po natin yung debate po natin, mga kailan po kaya. Wag po doon sa DevCon, hindi ko sa DevCon. Sige, sir, irespeto ko po yung gusto nyo. Pwede po dito siguro sa platform nyo. No? Pero sige, hindi pwede po ngayon, sir, kasi kakarating ko lang galing trabaho din, eh. Wala pa po akong time mag-ano. Schedule nga natin, di ba? Apo. Diba sabi niya schedule? Okay, schedule po natin. Mag-contact lang po tayo, then pagkatapos kukuha po tayo ng moderator. Praise God. Sige po, sir. Sige. So, klaro na po yun, ha? Kung pwede, i-message po ninyo yung name ng sekta po ninyo. Then, pagkatapos, i-message po sa program sa page po natin. Then, pagkatapos yun, gagawa po tayo ng formal talaga ng topic. Then, isa-send po namin sa inyo yung rules po natin. Okay? Salamat, sir. God bless po. God bless. Okay. Okay. So, at least, nagkakasundo po kami. Yung totoo, ha? Okay.
So, okay. Sir Stanley Earl, likay-likay, yun. Good evening, sir.